3, 2, 1. Maguling kayo dua. Kapaya. Bisngay kayo. Bisngay. Tapos namusis na ako. Ano mga ka, moment ako, napan na kami pinag-bisngay. Sige, tabak ko. Mautong ka. Inanagan mo ading ka. Dayak ikit. Tala. Taka pa lang. Nilagan mo. Nala. BG. Blowjob. Buko Diyos. Oh, eksakto madamdama, BJ. Dito ka BJ, dito. BJ, malutawang mouth. Oh! Ay, hana ka ma-DSW dito. Mabalinan. Kapuros. Kasok dito. BJ, ipakilala kayo ng dati balasang. At nakapaimot apakonservative ka mag-akas ta. At ibalasang nga ato, awang pa'y karanasan na. Numamati ka. Ipakilala kayo niya ni Ingin. Ag-seconds kayo. Dito, ayan. At ang girlfriend mo, BJ? Mano nga rin girlfriend mo. May salang. Mabalin nga nayunan. Mabalin, baklamot tinayo. Baklamot, awan-mawan. Imbis naman babae ka, mamakla ka na lang. Sing sarap, pero di sing mahal. Ito'y kamitang may suna. Ito'y nga, ayan. Huringin. Kita ang mamajibarbon na niyo. Nadududutan, bes. Gusto na puskul mo dato yan eh. Nagwapo ka nung kadagdaga mo, dagit ako ka. Huringin. At Daniel Kater Kudjay. Huringin. Abaya. Kita ang manikas na ko nila. At dalahin. At tabakos. Barbunan. Araw! Apaya ka na! Ang kayo nga dito raw! Dagito yung mouth! May dudurong na ka na! Durundak dagita na eh! Nagagdayo na mo! Nagchan-chansing ka lang! Ningin na na po! Ningin yata ngayon eh! Ganda dyan? Kita ma! Dyan? Hindi ka galing ningin! Ay, kuto! Ay, kapili ka! Ang kakabay nalpas ka ng interview! Maya dati ah! Oy! Nakaita nga! Lakti managpatigo! Ay, agis-iski lang ka pa BJ. Grateful. Pagis-is pilaam. 1G. Siyak man yung 4G. Anong 1G di talangit? 1G makarag. Oo. May isa nga mabigpig-pig nung kakapipitasan na eskwela data dito yung Pangasinan. 1G makarag. High school. 1G makarag. Ay, sumulaang. Apay tayo sumulaang. Basta. Ayan. Pagka BJ, adaramidin tayo ito. Ayan, ni Ingen, kung kundet, balasang. Arman na. Aramang iso na kung kundet. Kung kundet na rin. Nalasang na. Nabuto na. Di ba ang matibuto mo? Apay nagkakarit kayo. Nailigos. Iwadag mo mo. Tatakas toy. Kantaan da ka. Pinagsayot ka mamag. Hindi ba't arman na? Inyam amunak tapos at protesta ka. Akaroon pa lang. Ikigamang nga daw sa imanan. Mapanon, manaktak ka mal. Sayot ka mal. Datoy. Kung kundet aramam ni Ingay, tata, at kansyong kami ti Ilocano song, no niya ti naramit ko taparte ti pagbahim arami ng magkinlanak. We, lukas pa nga rin ang kinulting na taulong, kulting ang madyo kasjay ah. No inungwak tabok mo, umwang madyo ko kasjay. Manipot ulong, agpapabang, 2-0. Napakilan. Nala ka na. Kasi manipot ulong, agpapabang. Maya nga karuba natin, malagpadigo. Ayan, makijride o kita lang kinyamin na. Basta happy tayo lang ito. Di madam nga balikbayan, madam, di premium na madam tama, isagana. Wino saan yung tunubigat, ikanda ka ti stop, ta iso ti sakadam kini, kuwatin nyo, subalang give funeral homes. Ang pili ka jay, puraw, wino saan gold. Han, ubing ato, yung mo'y gaskastao, tatato yan. Masagbayan na. Ay, sa bagay. Ay, gamang giimami na duwa ka mababain. Siya guys, anti nga suling, ayan. Siakmat ni antikol nga ingin. Apay tantikol. Anti nga kaupukol. Sala tayo na, maestro. Pasok. Yan, basta atin na ako. Napanak nagpasya, hindi bakla. Napanak nagpasya, hindi
Sa kasara kakti baron. Apay na naka-jacket ka, BJ, aglaming ka, BJ. Naruang kaming kasangsangpo na nagka po Australia. Wow. May sabay. Sapay nga to kaapo, dumawat kami ma... Bulodong mi... Mga pakshot. Ay, data. Tulokan, BJ. Kasta. Basta yan. Ay, na makabandog ka. How? Apay nga yung matagkay kayang kanita. Nabandog ka, garaw! Araw-arawan na kapay lang, garampang naman. Inyang ni Barbura ni Ganon siya. O, ingay. Nulo ka isang nga nakakadarumbor nga pampaniki. Okay, nag-grabber mo to. Di maroon ni Agaklo-aklo ka, di ba ingay? Inigamak ulo. Ulo. Basta. Ay mababay na. Inigamak ulo. Wow! Di ko na di kansyon. Inigamak ulo. Pangitapan na mo papispisa. Apay na pinapispisa. Bayaw. Hoy, pagam ka na. Akala ko mga naibaga. Apay, ubing ka pa lang nastukan. Law ang mimot ka nang iguyo daw. Inigamak ulo ko na lang. Kasta. Ay malayo ka pa. Nalala! Pagkaya mo man! Giwan na di ba kawit? Laulaw na giguhikin niya mo. Nagkabi ka mo. Tapan na mo isang gunaw. Inyati ba pati ulo ni BJ? Ha? No, ulo. Inya ti babati ulo. Ba? Di sunso anyos kan agsasanga taur mo di ka pa mo party pagpage. Data. Toy, mogeng. Datoy no. Apay naglampong kang dumagpaputis ka man ikang 40 damdama ka. Oy 50 tatang. O di 45. Ano? Ay si Bintay. O sige pati hair color ang 300 damdama ito. Ang pakadwakan sa damdama. One. Kapanan niyaw. 1.5. May samula raman na. Nagginakit day. Di agbutan ko darungwar nga Bintay. Di tatay mogeng. Inigamak mogeng. Ay mababay na. Inigamak mogeng. Ay mababay. Ada pong imam. Oy, amo saksak ka, ubing pa. Nachay, pagdus ka. Abay ka taon. Pag nabot tiplakaw. Naalsagid ka lang, awamay, kasi mo lang majulog mo. Maminsampay, parusukan, tarupa. Inigamak mogeng. Tuna lang. Ay, adayo ka pa. Ay, adayo. Inungwak mogeng. Pero may mati ka lang now. Ay, naapoong mo pa lang dahil maruarana ka. Ay na! Maramanan mo na dati gayong-gayong tibilasis. Behave. Okay, agot ko tayo. Gitaw. Among uri, gitog na. Utog. Dati baba, itimuging niya, sumarno timuging. Parte tirupa. Data. Uy, nagpindas ako. Naging matagong mo ni Pambansang Ilong Duterte. Uy, mayaman. Abang bagay mo dati nalapat nga agong mo. Matamos. Agaw, dinatayan te ako. How? Inigamak ako. Niango lang. Animal ka! Kaya, Nagangsag! imis mo katatay. Napak ka nagpauy-uy na! Punasan niya eh. Ang tita punasan ta, nagangsag ba? Ukrada! Ukradang ka punasan. Ukradang. Nagangsag Nagangsag punasan. punasan lang. Mabali- Ka man. mabali- Parehas kayo, wala katatukol na. Hindi tagong. Inigamak ako. Ay mababay na. Suling! Inigamak. Nagangsag na mo't Inigamak ako. Ay mababay na. Inigamak ako. Ay adayo kamay. Ay adayo. Inigamak ako. Agong nakadutog ko. Suling! Pagdata ng babae nga nakapuraw. Naging maridingipon na, sumursurot ti protocol. Protocol. Naka-social distancing. Ayan. Inyati babae ti agong ni BJ. Babati agong. Bibiga lang ang nakawalon dating iwat ka. Iti niya, iti Tini. Baba. Inyati English, iti baba. No talaga nga nag-high school ka. Nalaing ti teacher dita NT1J. Wow. Inyati English, iti baba. Nga nga change.
Chin, kano? Naagay chintik wa. Chin. Haan. Nyangay. Apay chintik list na ti baba. Inya. Frozen. Kasama prusan. Baba ti baboy. Hindi na. Baba. Baba. Hindi ka maktibe. Ay Mababay na. Hindi ka maktibe. Ay mababay na. Hindi ka maktibe. Ah! Nabisit na kamuro. Pagaya yung mouth. Ay ada yung kapal. Ay ada daw. Hindi ka makakay. Ay mababa. Oh, sa tayo bitwain na. Deserve. Oh, inyati ba Sige, ba? bumawi ang tumadamdama. Inyati ba pati teammate? Babati timid. Karabukop. Tengel. Agsaw kamot ah. Hindi na tengel. Tengel. Hindi ka magtengel. Ay Mababay na. Hindi ka magtengel. Ay mababay na. Hindi ka magtengel. Wow! Maminsan pa'y kitang pitugong kang tauri ka lang makukong kaslauaw. Ay ada yung kapay. Ay ada. Hindi ka magtengel. Ay mababay na. Pagay tabagbag ka lang kami ingay. Ah, inaramid mo kanumal. Pati nakriri ko man, iso inaramid ka. Ang tiri-tiri na ka lang. Ito, madar ka. Madar. Inya ti babati tengget ni PJ. Suso. Nyati tengget nyati sumaruno. Niya datoy. Dibdib. Dibdib ba? Panginoon, natalo ng dati pagbibiyag ti ube. At BJ, agpili ka. Hang ka mga lugi dito yan. Ang siripon. Siripon, Bijo. Siripon. Nakarga na na. Hang ka mga lugi dito Inyang yan. kulay jimungay na. Black. Black. Siyempre na uberios. BJ, agpili ka. Inyati kaya mo. Petroleum jelly with tire black. Di kailangan di motor mo. Petroleum jelly. Ada motor mo? Ada, Kanya okay. kailangan bitangay. Ambot so ka Uy, laki na 2 plus G. Tata, itatayan ti barukong BJ no inya taramidat ta barukong mo. Sumat karamidam ti barukong nihingon. Tatayaw. Inigamak barukong. Ay bababay na. Inigamak barukong. Ay bababay na. Inigamak barukong. Kuna na. Ay ada yung kapalayan mo. Inigamak barukong. Ay Madam! Salamat time request na kami. Kasla ng abak saklit yung putiho dito yan. Narayam, dapay, apay nalpas. Kinuldikot baruko. Kasi nga, ay maba, ay na. Pinisikot mo ngayon. Ay. Piski na pinisik ko mal. Ay maba, ay na. Naprusak baruko ko na na. Ay kapalay. Inungwak baruko. Wow! Yaman pa'y apaw. Nakauhong ako. Nakauhong mouth. Alang mouth. Sige na! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Lugi kayo. Lugi. Apay na nalugi ka nga. Nasakit. Ang mga susunata, bato. Ore lalimitot ni Nalmos. At ato yan. Inyati baba, iti barukong ni BJ. Dito. At yung pagsasalatan Saan? tiling bituin. Datoy. Lumalamisan sumakit. Roso. Inyati English, ti Roso. Sok. Bakit ang mukha? Ni Madam ta, syempre English nila datoy. Madam, Iti ina ti Amerika. English na ti Rusok. Stomach. Haan, Madam. Labsong ka. Datoy Rusok ti Tagalog na sikmura. Oh. Ti English na frozen. Frozen na yan. Dati gayam ti kwan in the sun.
Abay tayong dasan. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit, Amen. Iso nga, in the Son, English na dati. Abay tayo indasan. Hinig ka makindasan, ay mababait na. Hinig ka makindasan, ay mababait na. May katawaan na. Hinig ka makindasan, Basta na. ay alay yung kapayanan. Hinig ka makindasan, ay mababait na. Uy, nagmeting ibon na din eh. Kulay-kulay ba doon ah? Jai. Adi na kumita ka pala talikod. Sika ka pala ta. Malislis tagigis. Ang muna tagningi eh. Nagimar tagams mo ni ang. Inya, di ba ba? Iti ruso. Chan. Haan, dati na abuk na dito dati ba? Nata. Puso. Kita man na puso mo. Kita lang. Nakita kong ingin. Nakita ko. Ay! Na, gulay kasuling naman mga marunggay tayo tugkol ko nung agog ko nung bigat data. Wapila! Kadagdaga! Awang mo. Ay, salo! Ala! Nagadun ti buok na! Ay, Nagadun ti root na! Ingay. Tita, agor kayo pangatong lang ipakita mo lang di ko audience. Okay, tayo. Ayan, titawag na dito, karog. Apit ka raw. Karugtong ng bulbul. Di tatayan te. Pusog. Ayan natin isang katigugan nga ramay mo. Isod, iso pagkutiko mo, iso pagsukil mo. Well, nakapadas ka nagkutikutan. Nagsukil, tas ganyan. Ampay. Damuya, nasukil na. Baklang ano, di sinukil mo di bakla, di kinuyot mo di imam, ada simurot na peanut butter. Ayan, dati katitukan iso pagkutiko mo. Basta. Nainukutikutan na dato yung ako kwa. Abaya. May infeksyon na. Abaya. Tugot-tugot na, di tawit na nga daga. Uy, style na datakas na nga talaga kas na panawon. Datan. Kita mamamot na pusog mau. Made, nagatumulak karog na. Hinigamak pusog ay mababaina. Hinigamak pusog ay mababaina. Nagsisto ako. Hinigamak pusog kulang ay alayong kapayayan. Wow! Sasagutiko na ka talaga. Talaga kas nagdikalot mo ti pangaman na. Naranggas mo. Maya, dato'y naranggas ah. Dato yan. Inyati babati puso. Dato'y. Sumakit na makaiskis buka. Nasakit kinyami data, nagrigla kami. Nya dahil antay. Pusong ay sos! Pusong ay sos! May sadangan lang yung Panginoon. Ay sos! Pwede tatay ay tiltong nga. Madanon ko dato'y patultulak. Hoy! Awan tultul na ta! Sumuri ka mong matingin na marapay mo. Itangkas na mo na itangal. Nayaguri ka, nawarwar. Nawarwar. Kita igalo. Igalo na lang, igalo. Igalot ko. Igamang ka. Ang kanatag. Ang pagalingat pa. Kasta. Kasta. Maya. Mo, taglay. Ah! Naman sila nga kayo tinuturo! Tinadayo ayan te. Puso. Eh, damay inggit ka no. Damdaman to. Hinigamak puso ay mababaina. Hinigamak puso Oy! ay mababaina. Hinigamak puso kulang ay malayo ka payayayatan. Hinigamak puso Sikat ni makagapo, nagkipit sa amot. ay mababaina. Sa ustong ada, pala pakilaban na. Inya, ti baba, ti pusong. Data, nagpautan ti duwang asin lang. Diyan, nagtubong alasam. Data, lalat ka. Diyan, lalat ti baka. Inya, tawag mo dita. Butilog ka na pinagin sa iyo. Data niya. Dito, tayo latan, rabong. Anak makibyangan BJ, agin no na kayo dapat mapo humagditing nga na ha. Wow, pisitan. Adasal. Pisitan sa Turok mo, tagitaw eh. Pisitan ka na, dato lang. Layat pa, layat pa lang. Basta layat lang. Inigama. Akura! Inigama. Baka pakintok ka ba? Makanin dyan lukseng, di ka papate. Agay! Inigama.
Nagbasa. Basit ka na. Agaw! Inig ka man. Ako na lugi ka. Kasi lang ni, ipatong lang mo lang. Apot lang na kasi mo nga kakauton. Uray siya kas nila ang mo. Inig ka magtinga. Uray siya kaya mo nakaprit nung nakapantia. Ay mababain na. Abay ngay bangking tilaban. Inig ka magtinga. Abore ka siya mo. Ay di makatala. Inig ka magtinga. Una na. Basta. Iwan ko ang Alik mo mo ka. Ay! Animal ka, kuray ka! Naligsay jukol ka! Tingnan na rin na. Awan. Nangawan. Ay mutilog ka na. Mutilog. Amang dinaig ka na kaya kanya na agbiro kaktisos. Agbiro kaktisos dito eh. Haan nga hotdog kas lakikiam. At tatangarod, ayan, nagpasalamat kami kinyang BJ Ayan, na palakpakan. nakipag-participate ka. Ayan. Palakpakan tayo man ni BJ Apo. Tama isa. Ayan. Baratag ah. Baratag antikal. Simentado mo ti panak ko. Sabi. Kasi mo pag naglalagano. Pag na makautog. Haan tayo ti kung kunada nga uray ka sa ano ti kinangato ti adal mo. Oh. Hang ka makastrok ti trabaho. Apa yung kamay? Duwa ti height na hindi tayo data na. Kasaan ako? 5'5 kan 5'4. 5'5 Alright, dahil masagad palakpakan tayo man po ni BJ. Ayan, thank you so much PJ Tamay Saka. Nga nang kisay iti nadingit iti pamilya nga nasitngan. Kat tatay sinundo na kay Jay. Tata itulog na kamot lang. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini BJ tay tulog men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulog iti kayo laon likod. Ayan, na may iliw ka man kinyami BJ. Ay, dapat pataginap ka lang ading ko ha. Wen, Ikaw papakita, nakapapakita. naman ang pubuton kami. Wen, kung tatay kay kaya mo nga pabanglo, impabalon men. Wen, nagiti parts ti motor mo, ipabalon mo. Ikalimin tumot di abay mo. Kung sapay lang kumaading ko, tanasaya at tipakay karyam. Kayo. Ay, lisan nyo, iti di pagpanatakwa, iti di pagpintakan ti init. Lisan nyo, tadakas na may sagig. Kayo. Lisan nyo, tadakas na may sagig. Barangay Tanod Apo, ti Santo Niño, makayaw. May kayo, na pamilya ni BJ, guggutin nyo di manaw. Kayo. Nasukir ta niya. Barangay Tanod ko lang garuto. Ijay likod, dentistay raw. May kalangor makipalaan ito, naturay ka pa, ilabas mi dato na tayo. Tayo, ang tulog tayo ni PJ. Ay, ading ko! Ay, nautog na di ka nalasatan, abidi ay, ading ko! Ay, adatoy na giti barkada. Suda mang sabating ka. Ayan, thank you so. Nagkaguto ka nung nasuso. Alright, ayan, tatapos yung first set miningin. Hanggang maabot ka kawit, nagsubli kami maabot ang damang. When na kayo pegaw awit apo, taga po iti pamilya nga nasitngan, kanti awit iti, tinyo subalang gift funeral homes, kanti ipaay iti bunggoy, iti suling daos, ban kada kayo, kankas na halo-halo. Umununag umimimas, rumabrabi, pumimpintas. Palakpakan tayo ng tiyo Ang suling. samat kiningin. Salamat, Laibon!